naman yung hindi nagbago. Baliw. Diyan ka na nga. Miss Beautiful, teka lang. Bitawan mo nga ako. Aray. Future. Mukha mo. May English ka pang nalaman. Oh my God! Killing spree. 3-0. Thank you. Hi, Mercedes ko. I miss you. Di mo ba ako na-miss? Oh no! Mercedes, di mo ba ako papasokin sa bayan mo? Ang kapal naman ng mukha mo. Dumating ka pa. Oh no! First blood. 1-0. Thank you. Bakit mo ko sinampal, Mercedes ko? Double kill. 2-0. Thank you. Ang kapal ng mukha mo. Nagawa mo pang magpakita sa akin. Bakit? Wala mo na akong ginawang masama sa'yo, Mercedes ko. Wala. Sigurado ka? Yung pang pinagalis ko, kaya ka nagagalit. Oh, alam mo naman pala. Bakit? Anong ginagawa mo dito? Hindi na kita kailangan. Bakit? May iba ka na ba, Mercedes ko? Wala. At wala ka nang pakialam doon. Lumayas ka na nga dito. Alam mo ba, bakit ako malay? Hindi. Bakit? Nag-iipon kasi ako para sa future natin. Future. Mukha mo. May English ka pang nalaman. Oh my God! Killing spree. 3-0. Thank you. I love it. Ano pang tinatayo-tayo mo dito? Umalis ka na. Bingi ka ba? Pumunta ka lang ng Manila, wala ka nang naririnig. Umalis ka na! Oh no! Baka makita na tapin Timsay. Baka. Thank you. Sige, Mercedes ko. Soro ulit. Huwag ka nang babalik dito, ha? Thank you for loving me. Di ka katakatawa. Tandim sinig. Oh no! Kunwari, onti nakita tambay. Timsay, may nagkapam. Da ka magayaman. Nice. Oh no! No pansin ti animal. Gapula pumudawin. Bak. Samsam na po ilang ko. Nating pangadago siya. Di natin mabalintahan. Uso tigasat na. Yung may laki ka sa di tinaya. May taluda pa itinimpa. Bay amaw noon ti bibiyang tadyain. Takit di uminumin ta. Maraman ang mga to irik mo. Nice. Siguro, nung tagay sa tutubay to ha. Uy. Pulutan. Ayun gayam. Adi motor ko. Aratsa, ikan naman to. Mayawid ko mula dyan. Ano ba yan? Wala namang tao. Oh no!
Ano ka ba? Paharang-harang ka na naman sa dinadaanan ko. Wala ka bang naririnig? Teka lang, parang ikaw yung sinuntok ko ah. Oo, ako nga. Musta ka na, Miss Beautiful? Huwag mo nga akong tinatawag na Miss Beautiful. Baka gusto mong masampulan ulit. Huwag naman, masakit yun. Wala ka bang napapansin sa akin? Ano namang mapapansin ko sa'yo? Eh, dati ka naman ng ganyan. Di ba ako pumuti? Galing kasi ako sa Maynila. So what kung galing ka ng Maynila? Nawala lang akong saglit dito. Dami na nagbago. Oo, ang dami nang nagbago dito. Ikaw lang naman yung hindi nagbago. Baliw. Diyan ka na nga! Miss Beautiful, teka lang. Bitawan mo nga ako! Aray. Pwede mo naman ikaw, nananampal. Kulang pa nga yan eh. Gusto mo isa pa? Tama na. Ayaw ko na. Babalik na lang ako sa Maynila. Maigi pa nga. Talo ka ni Mercedes ko. May sa kanya na. Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Bumalik ka na ng Maynila. Baliw! Sabanan, nagmasa tinaldaway. Masa ba lang to yun? Baka matong pati mangga, pinakabalas ko. Huwag ka lang, sumali ka, mate.